Magandang araw po sa iyo, Sir Captain Kokak. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ang kwentong to. Matagal ko nang gustong isulat ang kwentong to, ngunit ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob. Ang mga pangyayaring kapag ginugunita ako ay nagpapatayo pa rin ng aking balahibo. Naganap ito noong taong 1980 sa aming maliit, liblib at napakadilim na baryo sa kabundukan ng Bukidnon. Sa aming baryo noon, bagaman may mga kalsadang lupa para sa mga truck ng troso, tila malayo pa rin kami sa sibilisasyon. Ang gabi ay balot ng dilim na pinalalim pa ng mahahabang huni ng mga kuliglig at mga kaluskos ng maririndang dahon ng mga saging at kawayan. Sa lugar na yon, ang batas ay hindi lamang nakasulat sa libro. Ito rin ay nakatatak sa sinaunang paniniwala ng mga mambabarang at albularyo. 22 taong gulang pa lamang ako noon. Ang aming kapitbahay na si Mang Cardo, isang manginginom ngunit napakasipag na magsasaka, ay may matagal ng alitan kay Mang Tomas. Si Mang Tomas ay kilala sa buong baryo bilang isang taong mahirap, tahimik, at laging nag-iisa sa kanyang kubo sa dulo ng sagingan. Ngunit higit sa lahat, bulong-bulungan sa aming lugar na siya ay nag-iingat ng mga alaga, mga kulisap at insekto na nakatago sa isang maliit na bumbong ng kawayan. Isang hapon ng Biyernes, habang ang araw ay nag-aagaw dilim at nagpapadala ng kulay dugong liwanag sa kalangitan, sumabog ang matagal ng kinikimkim na galit ng dalawa. Nagsimula ito sa isang simpleng usapin ng hangganan ng lupa at ng dalawang alagang baboy ramo ni Mang Cardo, na di umano ay nakasira sa pananim na gabi ni Mang Tomas. Nakatayo ako noon sa tabi ng bakod ng aming bakuran habang pinapanood sila. Lasing si Mang Cardo at galit na idinuduro ang mukha ni Mang Tomas. Sinadya mong papasukin ng baboy ko, no? Para may maiparadang ka sa akin. Tomas! Sigaw ni Mang Cardo. Ang boses niya ay umaalingaw-ngaw sa katahimikan ng hapon. Wag mo akong idaan sa mga patingin-tingin mo ganyan. Hindi ako natatakot sa'yo. Tahimik lang si Mang Tomas noong una. Nakatitig sa lupa habang hawak ang kanyang itim na baston. Ngunit nang itulak siya ni Mang Cardo sa dibdib, dahilan upang mapaatras ito, unti-unting itinaas ni Mang Tomas ang kanyang ulo. Ang kanyang mga mata, nakaraniwang malamlam, ay tila nag-aapoy sa matinding galit. Cardo, may hangganan ng pakikisama ko sa iyo. Marahang sagot ni Mang Tomas. Ngunit ang tunog ng kanyang boses ay tila galing sa ilalim ng lupa. Binabalaan kita. Ang lupa ko ay pinagpaguran ko. Ang mga halaman ko ang bumubuhay sa akin. Kung sa tingin mo ay makukuha mo ako sa dahas dahil lang sa lasing ka, nagkakamali ka. Anong gagawin mo? Panggagalaiti ni Mang Cardo habang dumudura sa lupa. Gagamitan mo ng kaimpyernuhan mo? O ng barang? Subukan mo. Mga katang isip lamang yan eh. Hindi naman totoo yan. Isa ka lang unggoy na walang pinag-aralan. Umarap si Mang Tomas kay Mang Cardo. Lumapit ng bahagya. At sa isang napakababang tono na sapat lang upang marinig ng mga nakapaligid, pabulong siyang nagsalita. Hindi mo kailangang maniwala ngayon, Cardo. Ngunit bago sumapit ang bilog na buwan, ngayong linggong to, ikaw mismo ang magmamakaawa sa akin. Nakitlin ko na lang ang buhay mo.
Pagtapos nun, tumalikod si Mang Tomas at dahan-dahang naglakad pabalik sa kanyang kubo. Si Mang Cardo naman ay tumawa ng malakas, ngunit halatang may halong kaba ang kanyang boses habang nagmumura pabalik sa kanyang bahay. Lumipas ang 2 araw, naging payapa ang baryo. Ngunit noong gabi ng Martes, nagsimula ang kababalaghan. Nakatulog na ang lahat nang biglang marinig ang isang nakapangingilabot na sigaw mula sa bahay ni Mang Cardo. Mabilis na nagtakbuhan ng mga kalalakihan sa baryo. Kabilang na ako doon at ang aking ama. Bitbit ang aming mga Petromax at mga taga. Nang makapasok kami sa kubo ni Mang Cardo, nadatnan namin siyang nagpapagulong-gulong sa sahig na kawayan. Ang kanyang tiyan ay kapansin-pansing maumbog at namumula. Tila may pinal na hangin sa loob. Aray, ang tiyan ko. Parang may kinakain sa loob. Parang may mga kumakain. Pagmamakaawa ni Mang Cardo. Habang ang pawis sa kanyang noo ay singlaki na ng mga butil ng mais. Tulungan niyo ako. May naglalakad sa loob ng tiyan ko. Tulungan niyo ako. Hinawakan siya ng 3 kalalakihan, ngunit napakalakas ng kanyang pagwawala. Doon namin napansin ang isang kababalaghan na hindi ko kailanman malilimutan. Sa ilalim ng balat ng kanyang tiyan, may mga gumagalaw na bukol. Mga hugis insekto na mabilis na gumagapang mula sa kanyang tiyan pataas sa kanyang dibdib at pababa sa kanyang mga hita. Dumating ang matandang albularyo ng baryo na si Choberto. Bitbit ang kanyang munting nobena, langis ng nyog na may halong mga ugat kahoy at munting kandilang itim. Agad niyang sinuri si Mang Cardo. May kumukulam ba sa asawa ko, Mang Berto? Tanong ng asawa ni Mang Cardo na si Aling Rosa habang umiiyak. Umiling si Choberto habang napakalalim ng buntong hininga. Hindi ito simpleng kulam, Rosa. Ito ay barang. Masalimuot at masamang uri ng kapangyarihan. Pinapasok ng mambabarang ang kanyang mga alaga sa loob ng katawan ni Cardo gamit ang kanyang larawan o bakas ng kanyang yapak. Kumuha si Choberto ng isang basong tubig at nagdasal ng Latin habang itinatakip ang kanyang kamay sa ibabaw nito. Iwinisik niya ang tubig sa tiyan ni Mang Cardo. Sa sandaling dumampi ang tubig at langis sa balat ni Cardo, bigla itong napasigaw ng napakalakas. Isang sigaw na hindi natunog ng tao, kundi parang hayop na kinakatay. Sa harap ng aming mga mata, nagsimulang lumabas mula sa ilong, tenga, at bibig ni Mang Cardo ang malalaking alupihan, ipis na may pulang mga mata, at maiitim na salakubang. Ang mga insekto ay basang-basa ng dugo at dahan-dahang gumagapang pabalik sa kadiliman ng sahig na kawayan. Hindi na nakatagal ang pamilya ni Mang Cardo. Noong madaling araw ding yun, sa tulong ni Choberto at ng kapitan ng baryo, naglakad kami patungo sa kubo ni Mang Tomas sa dulo ng sagingan. Bitbit namin ang nangihinang katawan ni Mang Cardo na nakahiga sa isang duyan ng kumot. Nadatnan namin si Mang Tomas na nakaupo sa kanyang hagdanan. Sa tabi niya ay may isang maliit na palayok na gawa sa luwan at ang sinasabing bumbong ng kawayan. Ang palayok ay may usok na amoy nabubulok na karne at kandila. Mang Tomas! Sigaw ng kapitan. Ipagpaumanhin mo na ang nangyari. Itigil mo na ang ginagawa mo bago pa mamatay itong si Cardo. Tumingin si Mang Tomas sa amin. Pagkatapos ay kay Mang Cardo na halos wala nang malay sa duyan.
Sinabi ko na sa'yo, Cardo. Marahang wika ni Mang Tomas habang hawak ang bumbong ng kawayan. Mabigat ang parusa sa taong walang respeto sa kapwa. Ang mga alaga ko ay hindi nagsisinungaling. Kinakain nila ang tapang at yabang mula sa loob ng katawan mo. Lumuhod si Aling Rosa sa paanan ni Mang Tomas. Nagmamakaawa ako sa iyo, Tomas. Patawarin mo na ang asawa ko. Talagang pagkakamali niya naman eh. Patawarin mo na siya. Ako nang nagmamakaawa sa iyo. Tumingin si Mang Tomas sa umiiyak na babae. Lumipas ang ilang minutong nakatitig lang siya sa hangin. Tila nakikipag-usap sa mga espiritong hindi namin nakikita. Sa wakas, huminga siya ng napakalalim. Kumuha siya ng isang maliit na karayon at tinusok ang kanyang sariling daliri. Pinatulo niya ang ilang patak ng kanyang dugo sa loob ng bumbong ng kawayan at binigkas ang huling salita. Uli na kayo sa pinagmulan nyo. Tapos na. Kumuha siya ng kaunting abo mula sa kanyang kalan at ipinahid sa noo at tiyan ni Mang Cardo. Sa loob lamang ng ilang minuto, umupa ang panginginig ng katawan ni Mang Cardo. Ang matinding pamamaga ng kanyang tiyan ay unti-unting nawala at ang kanyang paghinga ay naging kalmado na at regular. Bago kami umalis, humarap sa amin si Mang Tomas at nagwika. Dalhin niyo na siya, ngunit siguraduhin niyo na hindi na uulit ang sino man nakagaya ng paninira ni Cardo sa lupain ko. Pagkatapos ng gabing yon, hinding-hindi na ulit naging pareho ang aming baryo. Pagkalipas ng ilang buwan, noong buwan ng Disyembre ng taong 1980, nag-impake si Mang Cardo at ang kanyang pamilya at lumipat na sa Lanao. Hindi na sila kailanman nagpakita pa sa bukid nun. Si Mang Tomas naman ay nanatili sa kanyang kubo hanggang siya ay pumanaw noong huling bahagi ng dekada 90. At walang sino man sa baryo ang nangahas na galawin o galitin siyang muli. Ito ang kwentong hinding-hindi mabubura sa aking isipan. Isang paalala na sa mga liblib na dako ng ating lupain, may mga kapangyarihang hindi kayang ipaliwanag ng agam o ng modernong panahon. Maraming salamat po, Sir Captain Kokak, at nawa ay may natutunan ng bawat isa sa atin.